Ini ang dating mga kawaray, niya motor para lugaringan para diri maka ungay latan iba, di Nice. siya makabayad. Kung gini lugaringan. Kuray barayad. Siguro na pugong. Sting ano daw na yun. Naman ang sakit sinay mo motor, Rayuma. rayuma. Pagka man sa rayuma, Alam na king. Uli raw, dito mo. Rayuma king. kahadlok man yung sinasakit sa nimo motor. Ay, oray na sa nisting era. Hoy, kuan. Yuti ay.